Hi guys, magandang araw ulit. Bale, pupunta ako doon sa isang barangay sa amin. Malapit lang siguro, mga tatlong barangay lang yung pagitan mula dito sa amin. Kasi merong tumawag, um, yung ilaw nila kukurap-kurap. Kaya yun ang gagawin natin. Papakita ko sa inyo kung paano yung gagawin natin. Tsaka yung mga, ano, uh, nagiging problema kung bakit yun nangyayari sa ilaw. Um, kasi marami din sa comment natin, doon sa mga video natin, nagko-comment at nagtatanong kung bakit yun nangyayari sa ilaw nila nangyayari kukurap-kurap tapos minsan yung appliances hindi gumagana pero may kuryente naman mga low voltage ayan, pakita ko sa inyo kung ano yung gagawin natin kung, ano, kung saan madalas nagkakaroon ng problema kapag ka and ayan guys, bali magbabike na lang ako guys um, kasi ano uh, naman, um, pangalawang barangay lang sa amin, exercise na yan kaya guys, samahan nyo ako kung, kung paano natin gagawin yun, kung ano yung remedyo tapos uh, papakita ko rin sa inyo kasi marami, lalo ngayon tag-ulan Um isa 'yon sa nagiging problema sa bahay kung bakit kumokorap yung kuryente kapag tag-ulan 'yun yung mga nagiging sakit ng kuryente um, sa ating bahay. Ayun, pakita ko sa inyo guys. So guys, nandito na tayo sa site. Um nakita nyo yung mga ilaw 'yun na kurap Um maraming reason kung bakit na-korap 'yan, pwedeng sa switch, uh, 'yun din nya Um ito kasi yung kung masasabi natin kung sa switch ang problema, sana ito lang ilaw na 'to, pero check din natin yung outlet. Pakita ko sa inyo, may problem din. Ayan, gamit tayo ng multitester dito sa ating convenience outlet. yan Uh, um, wala naman itong polarity. Walang problema kung mag yung positive at negative. yan And guys, hindi pa pumapalo ng kahit 110 volts nya. Wala pa eh. 16 volt lang yung um, nagiging ano nya. Ayan. Nagdadrap pa sya. yan 14. yan guys. Um, yun, kaya na yun nga pala. Kasi LED. Pero kung yung mga incandescent light or light hindi na siya iilaw guys um, yung LED kasi kahit 110 kaya paganahin yan then puntahan natin yung metro ayan ito yung metro nya ayan makita nyo guys may reading um, pero wala namang ano um, gumagamit sa loob wala din appliances na gumagana um, possible dun tayo sa drop point din nagkaka problema yan um, kasi pagka gantong tag ulan nagkakaroon ng corrosion yan pakita ko sa inyo kung bakit um, kung ano yung ng corrosion at kung ano yung paraan na gagawin natin. Ito pa nga pala, uh, pakita ko sa inyo yung ano, yung Nema 3R niya. Buksan ko na, ayan. Makita nyo dito, ayan. May reading naman siya na 230, ayan. 235, ayan. 234, yung ating reading, ng ating ano. Ibig sabihin, may kuryente. Pero, magdadrop yan guys kapag gumamit tayo ng appliances. Um, uh, babagsak yan, 214, ayan. Bali, basta gumamit tayo. Pero pag nag, ano naman, Uh, nagsaksak tayo ng tester makikita may reading naman siya 230 yun nga yun ang naging problema makikita um, tayo sa taas nitong poste wala tayong na eh. tayo hagdan tapos pakita ko sa inyo yung ano naging problema sa kanya and pakita ko sa inyo guys ayan kung makikita nyo ayan tiyanggag yung electrical tape nya ano sya uh, meron ng corrosion yan, yung dulong yan um, ano na yung inaamag na kumbaga meron na sya ano kasi yung galing do sa ano um sa load side or do sa bahay, copper siya tapos yung mismong galing sa poste am um, ano siya um aluminum. Kasi yung pagka nabasa, ayan, pag pinasok ng tubig, ayan, nagkakaroon siya ng corrosion. Um pati ko sa inyo kasi nawawalan na ng konta or yung flow ng current niya hindi na ako tumutuloy pag ganyan may corrosion. Pati ko sa inyo, guys. Ayan, um, piting ko siya ng long nose. And guys, kung marinig nyo, nag spark siya kasi um, nahihirapang tumakbo or dumalo yung ating karin kapag gagana yan. Marinig nyo. And guys, um, nag spark siya pagka inipit natin siya in long nose. Um, guys, gagawin natin. Ikakat lang natin to. Yan, may corrosion na yan. Tapos, mag splice tayo ng bago na ulit. Yan. Ito, so, gano'n na rin gagawin natin. Although, wala pang corrosion to ang um, pares natin um, ikakatas. babaguhin natin i splice nya para makasigurado tayo kasi baka in the future itong isa naman magkaroon din ng corrosion. Um, makita nyo kung ganun kadumi na siya. Hindi na dumadalo yung kanyang current guys. Ayan. Hindi na tumutuloy kasi gawa nga ng corrosion. Parang yung sa battery natin kapag ganito ka yung nagkakaroon ng corrosion din. Ayan guys, um, nice place ko siya. Di ko na napakita kasi wala magawak na naka, pas, nakapatong lang yung cellphone ko do sa ano, sa bag. Pero ayan, binago ko na yung splice niya. Um, makita nyo, meron siyang ano, di sa test light. Medyo maliwanag lang yung ating ano. Pero ayan, na ah, ilaw na. Ayan, um, kita nyo guys, um, binago ko na siya. Make sure nyo lang pag i-splice nyo, maigpit siya para hindi ulit mag-lose. Sa so, nyo sa dayla kung ba't nakakurap yung ating ilaw pagka nag-lose Dito sa service drop point, ayan. <coughs> Ayan guys, bale ganyan lang. Ayan, binago ko. Tapos lagyan natin electrical tape to. Ayan guys, tapos isa pang maaano sa inyo. Huwag nyo siya itutungo na ganyan. Pagka nag-splice. Kasi pwede yung tubig dumaloy din sa kuryente or sa wire. Pumasok siya sa loob ng ating pagka-splice. Uh, magkaroon na naman siya ng corrosion. Ayan. Kailangan lang ganyan. Para kahit pa paano, hindi dumaloy yung tubig. Papasok doon sa peg splice natin. Ayan guys, uh, na tayo sa ano. Ay, uh, makita nyo yung ating ilaw tapos check din natin yung ating outlet kung may, na, may reading na siya or ilan na yung kanya reading kung to 20 volts na ba um, ang natakbo sa yan guys um, lagay lang natin itong ating multi-tester tapos yung kanya test probe sasaksak natin dito sa ating convenience outlet yan bali ganyan guys yan natin to ayan guys Mapalo to ng 225, 226. Ayan. Ibig sabihin, okay na rin tong ating outlet. May karit na siya. Yun. Bali, yun lang naging problema. Yung ating sa service drop point, nagkaroon lang ng corrosion. Ayan. Madalas mangyari yan guys kapag gaganto nag-uulan. Ayan. Ayan guys. Tapos, pinabuhay ko lahat ng ilaw. Tapos lahat ng appliances, pinasaksak ko. Ayan. Para naga mga electric fan, ma-aircon, pinabuhay ko guys latas do sa kwarto ganun din sa ikaw sabay sabay para ma check natin kung mag ano pa siya magdadrop pa yung kuryente or magpa fluctuate pa guys ayan um, sa tingin ko naman ayan kita nyo steady na yung ilaw nya din na ako rap ayan bali yun lang yung naging problema pero kapag gagawin guys uh, marami pa naging ibang dahilan uh, pagka makaka encounter ako bibidyo ako para uh, magkaroon kayo ng idea guys ayan yun guys uh, Bale bali dito lang sa service drop point yan Um, sana uh, pagkaganto nagka problema at hindi kaya nung ano na check na electrician at sabi dyan mas maganda tumawag na kayo sa service provider nyo uh, at wag nyo nang irish yung inyong safety guys para ano uh, sila na magawa and bali guys nakauwi na ako um, ano nakita nyo kung ano yung naging problema doon lang sa service drop point nagkaroon lang siya ng corrosion um, malimit mangyari yan guys kapag ka, ano um, ganito nag-uulan kasi pinapasok ng tubig Um, tapos copper tapos aluminum yung magka-splice since ang nagiging problema kapag ka nabasa ng tubig yun nagkakaroon ng corrosion tapos siyempre yung daloy yung current nung kuryente yan yung naging problema yan sana guys um, sa mga nagtatanong lalo na yung mga problema ganun din um, ako kayo uh, at kung paano yung gagawin pero mas maganda guys mapapayo ko to um, tumawag na sa service provider niya pero siyempre pagkagano sa lalo na yung load side um, ano na yun Uh, ano na, mga electrician yon pero pagka wala naman kayong kakilala mas maganda tumawag na sa service provider nyo wag na kayong mag attempt kasi yun naman libre naman guys pag tumawag kayo sa service provider nyo pupuntahan at pupuntahan talaga nila yan guys ayan at uh, sana po eh, nagkaroon kayo ng idea sa pamagitan ng video to at uh, kung meron kayong mga tanong or question tsaka mga nais video guys um, sulot nyo lang sa comment at uh, yun, Um, yung iba pa mga video na gagawin natin paraan yan, yung mga request video nyo guys. Tsaka yung mga, ilan yung mga nag-comment dyan guys do sa ano, sa CCTV kung paano i-connect sa internet. eon, yun, susunod na video natin. Tsaka yung kay Sir Ed Buenape, um, yung back-to-back -back switch, yon i-upload ko na rin guys. Ayan, ito lang kasi biglaan lang, kaya um, ito agad yun i-upload ko. Kasi marami nga yung comment kung paano dapat gawin. do sa mga gan, pag nagbiblink or nagkukurap-kurap yung ilaw nila. Ayan. At maraming maraming salamat po ulit sa walang sawa nyo pagsuporta sa mga video natin, sa channel natin, tsaka sa isang channel natin na Uno Kenshin TV. At maraming maraming salamat po ulit. Sa, lalo na sa panahon ngayon, lagi kayo mag-iingat guys. Kasi may at may bagyo. Tapos do sa mga ano natin, mga kababayan natin na nasa ng bagyo, mag-iingat po kayo. At sana po, eh, alam ko naman na makaka-recover kayo. At tumawag lang tayo sa Panginoon at alam ko na hindi tayo niya pababayan. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. And God bless po.